What's up homies, I am TV here. In today's video, let's do some unboxing and at the same time, full review about sa product. This is my first time to do this unboxing so bear with me. Naisipan ko bumili ng bagong stand or tripod kasi nakikiram lang ako sa kapatid ko kaya I decided it's time to buy my own. Tagal ko din naghanap ng tripod kung anong maganda or ano yung matibay. Wala din akong idea sa mga ganito kasi hindi ako mag-picture ng kung ano-ano. Ito yung nag-stand out doon sa mga pinagpilian ko. Aside sa price and reviews na meron siya, nakita ko din yung mga pwede niyang magawa na wala sa ibang tripod. I'm hoping na magtagal siya at hindi agad masira. So far, mais naman yung packaging. 5 stars sa atin yan kapag ganyan. Meron pa siyang kasamang bag kaya isa din yung bakit ko napili itong tripod na to. Plus foggy points yun. As you can see, saktong-sakto dun sa image na nakapost sa Lazada. Alam naman natin na minsan meron mga items na iba sa picture kapag actual na malayong-malayo siya dun. Yan yung sinasabi ko na bag na kasama. Well protected yung item talaga. So, big thumbs up sa seller for having this kind of item at a friendly price. Maganda talaga siya tingnan. Nakala mo parang napakamahal nung item. Magaan lang din siya. Then meron pa siyang kasamang level para ma-check nyo kung balance na ba yung tripod. Then easy to use naman siya at easy to assemble yung item. Quality wise, 3.5 stars ang bibigay natin sa kanya. Breakdown natin yung lahat ng different parts and functions ng ating tripod. As you can see, meron siyang 4 locking toggles or adjustable knob and 3 leg stand na adjustable din. Isa-isayin natin yung mga locking toggles niya or adjustable knob. Ipapakita ko muna yung 3 leg stand niya kung paano. So every leg, merong 3 clips. I-open lang natin dahan-dahan para ma-adjust siya. Depende sa inyo kung gaano ka taas yung gusto nyo. Basta be careful lang sa pag-open ng bawat clip kasi may plastic siya at madaling masira. Ngayon, isi-set up natin siya sa pinaka-maximum height niya. Ang maximum height niya is 1020mm which is fair enough din na mataas na din siya. First adjustable knob ay para sa additional or extra height. Kung sa tingin niyo mababa pa siya, pwede nyo ito gamitin. Ang height nito is nasa 2.3mm. Ang paghigpit nito para lumuwag ay laging pakaliwa o left muna. So yan, ganyan siya kataas ngayon. Reminder lang, since magaang yung tripod, huwag kalimutan hawakan ito just in case mahangin habang nag-photoshoot kayo. Second adjustable knob ay para sa cellphone holder. Easy to install lang naman siya. Same pa din from left to right ang pag-ikot. Pag gusto nyo higpitan, ganun lang, vice versa lang. Meron din siyang handle para makontrol mo kung anong angulo na gusto mong makuha.
third adjustable knob naman ay para sa dagdag na angle control. Kung kanina pwede lang ay taas baba, ngayon pwede naman siya maikot from left to right or any angle na gusto mo. Yung last adjustable knob ay para sa different position ng cellphone holder. Kung gusto mo nakatayo yung angle na kailangan mo, ito yung pwede mong gamitin. Then, ito naman yung itsura niya kapag wala yung additional stand. Kung ayaw mo gamitin yung stand, pwede nyo hawakan to na parang selfie stick lang. Magaan lang naman siya, kaya hindi kayo mahirapan. At pwede nyo gamitin yung adjustable knob para ma-rotate into different angle ang pag-video nyo. So, ang verdict natin, ito yung breakdown ng score natin para sa item nito. Packaging, syempre 5 stars yan. Nakita nyo naman kanina yung itsura ng item. Napaka-secure and presentable. Second, quality ng item, 3.5. Gaya na nasabi ko, yung adjustable knob na plastic, yung stand, yung clip, tsaka yung center, dalawang center na nagdudugtong sa additional height, tsaka dun sa nagko-connecta sa stand, plastic. So, yun lang naman. Hindi naman siya reason para hindi na siya bilhin. Given naman yung price. Then, syempre yung price, 5 stars din. Wala na akong masabi dyan. Very worth yung price sa item. Kung naghahanap kayo ng affordable tripod, and at the same time quality wise, try nyo to. Overall 13.5 stars ang rate natin sa kanya. Panalo to. I leave the link below if ever gusto nyo i-try yung item na to. So yun lang, and thanks for watching again. Sa susunod ulit na panibago kong video, kita-kits ulit tayo. Stay safe, God bless, peace.